Ama naming bukal ng pag-asa, sa pamamagitan ng iyong salita, ay pinagiging banal mo ang lahat. Ipagkaloob mo sa amin ang makapaghanda ng aming mga sarili at gawing ang daigdig ay maging ganap para sa pagsilang ng iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong hukom ng sanlibutan at pag-asa ng sangkatauhan. Nabubuhay na kasama mo at ng Espiritu magpasawalang hanggan. Amen. Ihanda po natin ang ating mga sarili para sa pagdiriwang ng banal na misa. Magsitayo po ang lahat. Ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway laging sumayin niyong lahat. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Unang araw ng Adbiyento at unang linggo ng Adbiyento. Isinasama po natin ang ating mga daladalang kahilingan sa banal na misang ito. Maging ang mga kahilingan ng nasa kani-kanilang mga tahanan na nanonood sa atin sa pamamagitan ng live streaming, lalong-lalo na yung mga may sakit, na naway sa pamamagitan ni Santo Padre Pio, maibsan ang kanilang nararamdaman at pagalingin. Maging ang ating mga mahal sa buhay na nauna na sa atin, ang mga mahal natin sa buhay na yumao, isinasama din po natin, lalong-lalo na ang mga kaluluwa sa purgatorio at ang nagdiriwang ng kanilang mga anibersaryo ng kanilang kamatayan. Si Ernesto Gonzaga, isinasama din po natin. Upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, ating aminin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Oh,
manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, bigyan mo kami ng paninindigang tumahak sa landas ng kabutihan. Sa pagdating ni Kristo, makasalubong nawa kaming may mabubuting gawa upang kapiling niya sa gawing kanan, kami ay makapisan sa iyong pinagaharian. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pag-asa at amang aasahan. Tanging ikaw lamang, yaong nagliligtas nitong aming buhay. Bakit ba, Panginoon, kami tinulutang maligaw na landas at ang puso namin iyong binayaan na maging matigas? Balikan mo kami, iyong kaawaan, ang mga lingkod mo na tanging iyo lamang. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa bundok ibabaw. At ang mga bundok kapag nakita kay nagsisipangatan. Wala pang narinig na Diyos na tulad mo. Wala pang nakita ang sinumang tao. Pagkat ikaw lamang ang Diyos na tumulong sa mga lingkod mo, na buong tiwalang nanalig sa iyo. Iyong tinatanggap ang nagsisikap sa mabuting gawa, at ang iyong aral at makatuntunin ang guni-gunita. Nagagalit ka na'y tuloy pa rin kami sa pagkakasala. Ang ginawa namin talagang masama buhat pa ng una. Ang lahat sa amin pawang nagkasala, ang aming katulad, kahit anong gawin ay duming di hamak. Ang nakakawangi ng sinapit mo'y mga dahong lagas, sa simoy ng hangin tinatangay ito at ipinapadpad. Wala kahit isang dumulog sa iyo upang dumalangin. Wala kahit isang lumapit sa iyo na tulong ay hingin. Kaya naman, dahil sa aming salay, hindi mo kami pinansin. Gayon man, Panginoon, aming nalalamang ika'y aming Ama. Kami parang luwad at ikaw ang magpapalayo. Ikaw ang lumikha sa amin, Panginoon, at wala nang iba. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kirubin, kami ay tulungan. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas at tubusin sa hirap. Ika'y manumbalik, O Diyos sa dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong ligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyon na pinalagumot, iyong pinalakas. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan.
Yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan. At kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa'yo kailanman. Kami pasiglahit aming pupurihin ang iyong pangalan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sumain niyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa mga pagpapala niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo'y umunlad sa paraan, sa lahat ng paraan, maging sa pananalita at kaalaman. Ang katotohanang ipinangaral namin tungkol kay Kristo ay malinaw na nakikita sa inyo, anupat hindi kayo nagkulang sa anumang kaloob na espiritual, habang hinihintay ninyong mahayag ang ating Panginoong Hesukristo. Kayo'y aalalayan niya hanggang sa wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang kayo'y makipag-isa sa Kanyang anak na si Hesukristong ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo at maging handa sapagkat hindi ninyo alam kung kailan ang takdang oras." Katulad nito'y isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Ipinababahala ang kanyang tahanan sa mga alipin at binigyan ng kanya-kanyang gawain at inuutusan ang bantay pinto na maging laging handa sa kanyang pagdating. Gayun din naman, maging handa kayong lagi sapagkat hindi ninyo alam kung kailan darating ang puno ng sambahayan, maaaring sa pagdilim, sa hating gabi, sa madaling araw o kaya'y sa umaga. Baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maligayang pagdating sa pambansang Dambana at parokya ni Santo Padre Pio. Ngayon din po ay ipinagdiriwang din po natin ang National Handicap Sunday para sa ating mga kapatid na mayroong mga kapansanan
ang ninanais ng simbahan ay ipanalangin natin sila. Hindi lamang ipanalangin kung hindi tulungan, suportahan sa kanilang pangangailangan. Kung mayroon po tayong kakayanan, National Handicap Sunday. At kasabay din po nito, ipinagdiriwang din po natin ang National AIDS Sunday. Ito yung mga may sakit. Ano ho? HIV. Kung hindi man sa kanilang pangangatawan na ipinapanalangin natin na sila'y gumaling, kung hindi man ito ipagkakaloob ng Diyos, at least ang kanilang spiritual, ang kanilang kaluluwa ay ating matulungan sa pamamagitan ng ating pananalangin at pagsuporta na din. Ano ho? At ipinagdiriwang din po natin, sabi ko nga kanina, ang unang linggo ng Adbiyento. Nakakaantig ng damdamin ang sinabi ni Propeta Isaías sa ating unang pagbasa. Ano, pag-amin sa kanyang pagkakasala. Pag-amin na kung saan ay sinabi niyang, bagamat alam namin ang aming pagkakasala sa simula pa lamang, subalit patuloy naming ginagawa ang kasalanang ito. At hindi lamang po pag-amin ng kasalanan. Sinabi rin ni Propeta Isaías, inamin din niya ang kanilang kawalan na inihalin tulad niya po ito sa isang dahon na nalalagas, nadadadala ng simoy ng hangin, yung kawalan nila, kaya nga ang kanyang panaghoy, Panginoon, maawa ka sa amin, dumating ka na, pumarito ka sa lupa upang kami ay kalingain at nang sa ganun kami ay makapagbalik loob. Ito ang esensya ng Adbiyento. Ang Adbiyento ay galing po sa salitang Latin na Adventus. Ang ibig sabihin po ay coming. Sino ang darating? Ang ating Panginoon. At ito ang ninanais ng ating Panginoon na kung saan ay ngayon din po ay binasbasan din po natin ang korona ng Adbiyento, na kung saan ay makikita natin ang kulay berde, na kung saan ay ito ay nagre-representa sa buhay na ibinigay ng ating Panginoon. Buhay na kung saan ay maihahalin tulad sa isang puno, na kung saan ay kung ang puno ay berding-berde, alam natin na buhay ang punong iyon. At mayroon din po itong kulay asul, kulay violet, na kung saan ito ang kulay, liturgical color ng Adbiyento, na nagre-representa po ito ng pagsisisi sa ating mga kasalanan, na siyang pinakarurok ng panahon ng Adbiyento. Kaya nga, ang paanyaya ng ating Panginoon na patuloy na magsisi ang sangkatauhan dahil napakahina ng tao. Sabi nga po ng isang manunulat, pwedeng magkasala ang tao minuminuto, sigusigundo, oras-oras, araw-araw. Kung titingnan lamang po natin, dahil mismo ang Ebanghelyo ang nagsasabi nito, ang sabi nga ay sa ibang parte, ang sabi doon ay tumingin lang tayo ng may kahalayan sa ating kapwa, mapuot lang tayo sa ating damdamin, sa ating kapwa, pagkakasala na iyon. Kaya nangangailangan ang tao ng parating pagsisisi. At ito ang pinakarurok ng mensahe ng Adbiyento, ang pagkakaroon ng isang taong pagkakilala sa kanyang sarili, sa kanyang pagkatao na isang makasalanan. Kaya nga, ang Adbiyento ay may tinatawag na paghihintay sa comings of our Lord Jesus Christ. Comings, bakit plural? Dahil mayroong
Dalawang malaking pagparito ang ating Panginoon. Ang una ay naganap na noong pumasok ang ating Panginoon sa kasaysayan, noong magkatawang tao ang ating Panginoon sa pamamagitan ng sinapupunan ni Santa Maria. Pinasok niya ang kasaysayan at ang kanyang pagparito na siyang pinaghahandaan po natin sa panahon ng Adbyento bilang isang tagapagligtas. Kaya nga, magpahanggang ngayon, nandoon ang paanyaya ng ating Panginoon bilang mga makasalanan, patuloy ang kanyang pag-i-invite sa bawat isa sa atin na tayo ay magbalik loob, manikluhod sa ating mga kasalanan, aminin ang ating mga pagkukulang at ihingi ng kapatawaran ang lahat ng ito. Maawain ang Diyos at sa kanyang pagiging maawain, ninanais niya na ang lahat kahit nandoon na po tayo sa tinatawag na karumaldumal na kasalanang ating nagagawa. Kung tayo ay hindi mananatili doon at pagsusumikapan natin na magbagong buhay at tanggapin ang ating Panginoon, handa ang ating Panginoon na tanggapin muli ang taong nagkakamali, nagkakasala. Huwag na po nating antayin yung ikalawang pagparito ng ating Panginoon, the second coming of Christ, yung tinatawag na parusiya. Dahil kung papaanong ang kanyang unang pagparito ay nagliligtas ang ating Panginoon, nasabi ko nga po, magpahanggang ngayon, ito pa rin ang minimithi ng Diyos na maakay niya ang sangkatauhan sa langit na kanyang binuwisan ng kanyang buhay. Dumaloy ang kanyang dugo at tubig sa kanyang tagiliran para sa ating kaligtasan. Subalit sa kanyang ikalawang pagparito bilang isang hukom, baka maging huli na po ang lahat. Dahil bilang isang hukom, huhukuman ang bawat isa sa atin sa pamamagitan ng ating mga ginawa, sa pamamagitan ng kanyang pagtitiwala na ipinagkaloob sa atin. Marahil ang kanyang katanungan, ano ang ginampanan mo sa buhay na ipinagkatiwala ko sa iyo? Bilang hukom, wala na pong awa ang Diyos. Subalit, bilang tagapagligtas na hanggang ngayon, patuloy ang kanyang pag-aanyaya. Ito po ang i-grab natin, yung opportunity na pwede pa tayong magbalik loob sa ating Panginoon. Sabi ko nga, handang tumanggap ang ating Panginoon kahit nandoon tayo sa lusak ng kasalanan, kung atin lamang pong aakuin ang ating mga pagkakamali. Ito yung pinakamalaking comings of Christ. Ito yung Christmas na pinaghahandaan ng Adbyento, ang pagpasok niya sa kasaysayan, at ang ikalawa, ang parusiya, ang kanyang ikalawang pagparito bilang isang judge. Subalit mayroong in-between na pagparito ang ating Panginoon. At saan po natin ito matatagpuan? Sa banal na Eukaristiya na parati nating ipinagdiriwang. Kung atin pong tatanggapin ang ating Panginoon, lalong-lalo na sa communion, na kung saan mananahan ang ating Panginoon sa ating mga sarili, at dahil tinanggap natin ang ating Panginoon, ikukonformi natin ang ating buhay sa Kanya, na kahit napakahirap, pagsisikapan natin na gawin kung ano ang nararapat, kung ano ang kabutihan, at kung ano ang naaayon sa kanyang kalooban. Mahirap po itong gawin, subalit kung ito ang ating pagsusumikapan, dumarating ang ating Panginoon sa pagdiriwang natin ng Eukaristiya. Pag tayo ay nagpapatawad sa ating kapwa, dumarating ang Panginoon. Pag tayo ay tumutulong sa mga nangangailangan, dumarating ang Panginoon. At hindi lang sa mga ganitong bagay, maging ang pagdating ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mga kaaway, dumarating din ang ating Panginoon. Minsan ginagamit ng Diyos ang ating mga kaaway. Kung titingnan lamang po natin at kung madidistinguish natin kung ano ang mensahe ng ating Panginoon, sa lahat ng ito in a varied ways, dumarating ang ating Panginoon in between ng kanyang unang pagparito at ang kanyang ikalawang pagparito. Nawa,
ito po ang ating makita na kung saan ito po ang paalala sa atin sa ating ebanghelyo ngayon. Be watchful and be alert. Dahil hindi natin alam kung kailan ang oras na darating ang ating Panginoon. Ginamit po dito ng ating Panginoon ang isang taong maglalakbay. Ano po ang sabi dito ng ating Panginoon? Mag-ingat kayo at maging handa sapagkat hindi ninyo alam kung kailan ang takdang oras. Katulad nito'y isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Ipinabahala niya sa kanyang mga alipin ang kanyang tahanan at pinagkalooban ng kanya-kanyang gawain ang kanyang mga alipin at binilinan ang bantay-pinto na laging maging handa sa kanyang pagdating dahil baka siya dumating na hindi niya nalalaman at maabutan na natutulog. Kaya ito ang paanyaya kung titingnan po natin at pagninilayan ang mga katagang ito ng ating Panginoon. Hindi dapat katakutan ang pagparito ng ating Panginoon sa ikalawang pagkakataon. Bakit kamo? Tingnan niyo po, pag ang isang mga kasambahay o kaya'y mga alipin na pinagkatiwalaan sa tahanan na siyang binibigyan ng diin sa ating ebanghelyo, pag wala po yung kanilang amo, di ba'y nandoon ang nervyos, nandoon ang kaba, nandoon ang pagkatakot? Baka kung ano ang mangyari sa tahanan hanggat wala ang kanilang amo, hanggat wala ang may-ari ng tahanan. Subalit pag dumating ang may-ari ng tahanan, nandoon yung kasiyahan. Kaya nga, ang paanyaya sa Adbyento ay hindi pagkatakot, kung hindi paghihintay na kung saan mayroong kasiyahan, mayroong pananabik. At ang pananabik na ito, parang ito yung force na magdidikta sa tao upang makita niya ang kanyang Panginoon, ang may-ari ng bahay, na darating na siya ay buhay, na siya ay hindi natutulog, na siya ay gumagawa ng kanyang duties and responsibilities. Ito ang paanyaya ng ating Panginoon. At nawa, hilingin po natin sa ating Panginoon na tayo ay maging mga gising, hindi natutulog kung kailan man darating ang ating Panginoon. Uulitin ko po, sa three comings of Christ, itong dalawang malalaki during Christmas na ating ipinagdiriwang at ang parusiya, subalit, mas importante din po dahil paghahanda po natin yung in-between kung papaano natin ginagampanan ang buhay na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Nawa, ang lahat ng ito'y magkaroon ng katuparan para pagdating ng oras sa pagparito ng ating Panginoon, madatnan po tayong mga gising at hindi mga tulog. Amen. Amen. Tayo po ay magsitayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa unang araw na ito ng Adbyento, dumulog tayo sa Panginoon ng may buong pananalig at pagmimithing tanggapin siya sa ating buhay. Ang atin pong itutugon sa bawat kahilingan, halina Panginoon, iligtas mo kami.
Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa buong pamayanang Kristiyano, nawa ito ay maging maningning na halimbawa ng tapat na pagtalima sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa Santo Papa Francisco, ating obispo, mga pari at lahat ng mga konsagradong tao, naway matagpuan nila sa atin ang kasiyahang kanilang inaasahan habang pinagsisikapan nilang higit tayong mailapit sa Diyos. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa nahihirapang maglaan ng panahon sa mga bagay na espiritual, naway makatagpo sila ng kakayahang mag-alay ng puwang at panahon para sa Diyos at makadiyos na gawain. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa mga may karamdamang wala ng lunas at malapit ng mamatay, naway maihanda sila ng adbyentong ito para sa kanilang mahalagang pakikipagtakpo sa dating sa dakilang hukom. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa mga may HIV or AIDS, naway patuloy silang umasa kay Jesus sa kabila ng kanilang karamdaman at sila nawa ay bigyan ng pangangalagang tulad ng kay Kristo ng mga taong nagmamalasakit sa kanila. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa mga nanganganib magkaroon ng HIV dahilan sa uri ng kanilang pamumuhay na di naaayon sa turo ni Kristo, nawa ay mapagtanto nila na ang mga utos ng Diyos ay hindi para sila ay paghigpitan, kundi upang sila ay pangalagaan at bigyan ng buhay na tunay na malaya sa mga mapangalipin at mapaglinlang na kaligayahan. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Para sa mga taong may kapansanan, maging sila nawa ang tampulan ng atensyon at pagkalinga ng lipunan. Manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo kami. Sa katahimikan po ng ating mga puso, muli po nating itaas ang ating mga daladalang kahilingan. Panginoon, ipadama mo sa amin ang mapagpagaling na bisa ng iyong pananahan sa aming piling. Mapaglingkuran kanawa namin ng buong kagalakan sa buong panahon ng Adbyentong ito. Ikaw na nabubuhay at nagahari, magpasawalang hanggan. Amen. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Tayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakaminabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan
na ngayon pa man ay amin ang pinakikinabangan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumain niyo ang Panginoon. Pasumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katauhan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Sige sa ay naman na may
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarap at natumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Gilbert na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Ernesto Gonzaga na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't maging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang banal na espuso, ang mga apostol at ang lahat ng mga banal, si Santo Padre Pio na namuhay sa daigdig na ito ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkaluuban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin yung lahat. At sumayin niyo rin. Magbigayan po tayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Mga kapatid, na ito ang ating Panginoong Hesus, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal,
mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pang magpakailanman sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen! Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Tayo pong lahat. Padre Pio, taga Petrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po binibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at paspasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amin. Magsipo po sandali sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, tanda ng katapatan at pagpapasalamat ng pambansang Dambana sa inyong tulong at donasyon, makikita niyo po sa ating screen ang total collections ng nagdaang linggo. Salamat po sa patuloy na kagandahang loob. Ikatlo, mga kapiyo, kami po ay humihingi ng inyong kaunting oras at pakikiisa para sa pagsusulat ng inyong mga pangalan at ilang detalye sa ating Pilgrims Information Record Books na makikita sa paligid ng ating mga simbahan. Ito po ay bahagi ng documentation program para sa pagpapalawig ng mga datos at turismong pangsimbahan at bilang alaala din ng inyong pagbisita sa pambansang Dambana. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at ng mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos po ninyo ang inyong bendisyon sa mga gamit na ito, maging sa mga taong mawiwisikan ng banal na tubig na ito na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat, upang ang lahat na dumulog at magdasal, magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan namin ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo,
kaparanong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Sumainyo rin. At pagpalain kayong lahat ng mga pangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Naialay na po ang banal na misa, humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos.